Oh. Ay, chat ko muna Sa tanong na kailangan nakapipi ang tanong, siringan tanong. Ay sa magpakapipi ang tanong, siringan tanong. Nasuka ba sa burkan mo, mananalo ka niya, nakakuran ko. Okay. Ay no, kaya sundan kami at talo, atay ko ka naglaga. Siringan na ka. Ha? Ay no, tabang niya ko niyo, kadi pa ka ginawa siya ma, atay ko ka naglaga. Siringan na ka. Naso siringan na ka na makaisisa ka makaplalis na minipano siringan ka. So ginan ni sabab aad na kag na siringan na kapipiingon. Pipiingon do siringan na ka. Kaad na time naging mutani mo di kapipi na ad na oras na kubang ang kapiyan niya. Ay dapat o. Na. Bukod ni ka skalo siringan mo na benda ini ako siya na din na bersih minira pa sa tingin mga kapata. Ha? Magre-resoluksyon. Pamakay barat na so kabasa lang ni sunod na piti na nagyan kaya lembang na dago si gugudan. Oy. Ano man ay tingin ikaw gugudan ko ni adna si itugan ay kinaiyan na si itugan ay sirang kaya mairan na minggo na iyapan na ako ano man ikaw gugudan ko. Itugan ay na misi ugupan. Oto. Nana ati inalo yung nabi di ipenderay nun sa Kristiyan na aya panimiyat tenggu aya siningan ka nalulukat ka. Ha? Tunganay ka. Ha? Agya ka Kristiyan na kapakaya aya maanan yan na awangan yan. Abakan niya tunganay. So siningan na ka na kapakay awangan niya abakan niya tunganay. Na aya ka na argoos aya maanan niya na siningan na ka na tunganay ka pan na dayo sa dayo na di ka niya pag-uwangan ngayon na nagita ka sa walay. Hindi ilo ka sa lupa. Ilo ka tiyo na sumpatan danok man. Sama na yan na upama kaisiya kan sa kano. Ito na sigurado ka no, din nakapera ng katano, din do. Ha? Inshallah na din nakapera ng katano. Inshallah. Kaled niya mga Muslim, mga mu'min. Nakagya pala tanong mu'min, natigo na biya pamakinig niyo, kakagya Peter na mu'min na. Na Peter, din nakapera ng tanong na miya gayo na yung tanong sa din. Pala tanong Muslim, pala tanong mu'min, na pala tanong mu'min na pamakinig niyo, kakatya sa ordiro na bigay mu'min na. Yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, أن النبي صلى الله عليه وسلم قال فليقل خيرا أو ليصمت. Siya buat kuliah merati yau. So kafir Nabi siya buku ni ada kafir saya. Saat jatuh watiku Rasulullah apur. Apa perhatian yang Allah, apa perhatian yang soalungan mauri na ayat umman mukminah. Ini adilatan mo. Na lagi yung Pangulo. Lagi yung Pangulo yung nangyayari. Kapakay, apakasalaga na sa kataw aridu iyang niya patay na. Okay. Kapakay, apakasalaga na sa timan asala din ang niya buwang na. Kapakay, ayam ana nila pekas ka, ayam ana nila sa kataw aridu iyang niya patay na. Yan ka piya. Okay. Naupong yung dila, ang ipya kay baratan sa Pangulo, upo na ka pakasa na ayat timba ka na ka nasitig ni kami dyan. Kaya timba ka na ka nasitig ni ka makadua. Kaya timba ka na ka nasiba pa kasi babugang. Namiya ka patay ka sa katawan mo siya. Ato na inabi yung nabi. Ato na ikato na Rasulullah. Al-ghibatu asyadu min al-qatl. So tunga na yung ka na ano'y nakasupawin niya na makaysa na tunga tigo nabi yung mga tinimba. Tunga ba ng diyo. Kasi yung mga niya na tunga niya, yung mga niya tao, na buno na ka na niya pa sa istoryo. Okay, na okay, timbag ko, na kanabi nga tinimbag, ay nitimbag ko, na paawin, na nataman dun sa kapatay taman sa limatay, na kapapawin nga nagan. Nagyang ko tuwa ini, bikat na kapaawin ka ko tunganin ka, na miya pa dun sa kanya, na miya pa dun sa ina iya, na miya pa dun sa ama iya, na miya pa dun sa mga wata iya. E bagat yan, bakit siya isa makagiraw? Siya man siguro sa maranggaw na palaasan. Kita sa timano to katiro.
Sama to, nakagiguminiro ka siguro sa mga to, na pelaasan, na ano ko po. Sige, ina ako si ama, meaning, na ayaman ang pelaasan na si ina ako si ama. Pero nang ginamya ko, na may babawata ako, na babawata sa pakal sa buman, tamang pagsawata, ina pelaasan. Natumati ko labiya, so, bago rin nakapawing, natumabangan bumas o kapas kaniyang buwan. Nakuri kayo, di? Allah. Bagyan kaya bubara-bara itong tanwag yung kaya sa ribang law. O ay. Sa ribang law. Kaya to kawan niyo, Allahu Akbar, yun ba kayo ni siya? At ay binisira ka sa gigam-giro ka sa ribang law. Naman hindi pa nung bagyan kaya putero na ka na babiyo. Asa sa tingnan na putero na ka na piya ka sa pulo ka. Allahu Akbar. Nah, isang to. Yung Nabi alayhi salatu wassalam. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Sadin sa tawat igu Rasulullah apaparati aniya na suwalla na apaparati aniya na ano nga na mauri na aya ordiro lagi na tiro ka sa katiro kunig tiro na no mapia na ugyang ko to apatiro na ka na pagkaangan ka nagyang mo tapatiro na ka na pagkapatay palyasmot na tumot ito na bidigan lutok ka sa ingat ka sa ay, siya tanong na benda niya binasa sa laki yan. Oh. Ha? Ati, di ka di mapamagita sa padiga sa seminara mo ito. Di ka di magito nga. Ano ba ito? Ito ko. Nagito na mo ito. Hindi pamagita na. Ati, kung di na nga pamagita na kaya hindi digita ka na. Ayaw ka nung kadaya na kasawa na. Nangala ko, hindi na di ka na dito rin, Lodi. Kaya kuha ka nun na kaya mga pipi. Kung ninta pala ka nun mabuhay sa dunia. Allahumma amin. Tanda nurulog. Pure. Apaparatian niya na adna Allah. Napaparatian niya na adna ano nga na mauri na order. Afal yung krimjara. Napakatian niya sa siringan niya. O mabupaparatian na kaswang. Sama no to na iya siya butsaya. Na ayaw mo disipad na basta kape. Nakagida kape ng kita mo. Na siya butol ng nabi. Kabasta siringan na kailangan na. Tunisyon na no? Masaya pa ka. Pipi ang tanong. Dapat yun. So ano siya, na isa pa niya dit tanong, na di tanong di pagator niya na ginawa tanong. Ha? Isa ka natigin man eh, nakanabukutigin man natin, ano man yung tigin ka pipi ko, kira. O, gaganda man na di sila ni manininda, na piyesa ka na di, uberotong ginapay. Naman ito tigin mo na, tuminindo mo sa kanya 5 kakilo, babuy ito. At ikataw na ka ng mga bubuy sila, napiyas ka na, hindi ka bubuy. Dapat yun. Di ba sa salida na dumadala, dahil dumadala ko salida. Kariba na ko. Basta maganda makasotokan eh. At ikatawa na ka, ribat na, inugupan na ka, binugupan ni ribat yan. Ay dapat na ribat sutaw na kailangan na pangdawa nga. Ano yung kabilikiso? Karibatan niya. Karibatan niya. Dapat yun. Na, maganda kasi kami sa example. Mia kasobatso, tingin di kami niya dati lapia. Nadigan niya ni kapabutin. Oh. Dapat lagi mga umasawa niya, nakukuriya ka niya jumidiyo. Day! Day! Mamon sa mam. Unin mo itong tilapian. Sublang laki. Anya ditunda na bagay niya na di gitu babu taruh sa lubu. Lagi manalano nasumat ko ruwasan mo tigil ni minsan. Oh. Wala tigil na gawin terapia na dia tantuay ang iya kalala. Akhirap na tigil niya ruga sudah bisa gibunda.
Yan na labi mang. So, kaya nung tingin niya, pero nga, mag-uri sa kamairan. Oh. Natigil na mga wata, di gano'n pa sing good view. Ang umin, kayo nung umin. Tingnan niya ka na amiya ko to'y ako madatilapia na bertanong niya nung si nada silang mamugabi. Niya galas 8 na sumangotan na din napaparwiran. Umit ko ura, bude. Di mo makasado. Namya galas ni Biume. Dumini dia tiyan namin. Na pakai sige-sige tano, kabunda dia pacamana yang berdidi. Nah, ada pangati na umi, tunay niya sa lido, bendi ya. Aduh, tunay niya, awala si Busi. Kegangan mga otak. Uli, buyo ka rin pila palapa, kansaraan makakana mga haring ini. May wayo sila na palapa. Kagi kumapita, tigi garuman niya na may nga si tingit ka. Yung FPP, ano na di kasi di pa magkalitin. Mapita na, pangili ka sa tilapia, sumya ka lalong na. Tinangin, pinagkirari ka na. Niyangin ay mamusaw kita, di nga mamang, di nung nakirari nga nakuha, na di mamimigyan ng tinangin, manikya kirari nga karumang mo, yung 50 kita na ay di na. Hindi mo imagine. Niya ka kuha sa tilapia. Lagu niya nakita tuan limpiwi, tipia. Lagu niya sibin sa ulo niya. Lagu niya parana. Lagi ako maluto. Na kumino sa lapari, mana tilapia. Nataya kong sa ulo. Napia na kong sa kamantis. Ora, witangan ni kaya nalakaw, sigo pa ako. Kunsira, na hindi ito ko makatama nun, makapigino niya. Yuti patot asu di mata una pende una ka. Ati ka taon ka di mata una, nas ka mauna di mata una. Allahu Akbar. Ati upa maka magiging makasotong alingan ano kan ati ka magiging nunok din ako. Bakit ano penununo ko? Inawi din mabuwata niya din na iya. Wala utagan siya karuman yan. Tingin na isubre niya, lagi di naraman na atay niya. Awal. Nanawi din na watay niya lagi ini. Assalamualaikum. Ang taon nun eh? Awal. Si Kuan, watay Kuan. Ligaan niya na, nadira pagumbo. Nagyala tilapia. Tinanan na nadong pagapiyat niya. Tadi, ano lang pati wataan bugan? Tingin na siya kung siya kan lang. Isida yung nating yumi. Ako man, kagiwataan na kayo ni. Adura kino ka na, tinisida ka ko na tigiyumi. At tigil na no, tinisida ka ko. Kakakuha, na ayan yan nung diyan ito Nakagi ko isoldiran na, inigda dyan na misa, na pindiran, sinunod ang garumay. Begiraw sumama, namide, amya tamang do, babush. Dinan so ngari ikan, at ino mo ito, di pula ni sa pantagagman. Kita na napiyang doon yan. So, wala sila napiyang mga nukuha. Tingin na makagutuwa mo, napilala ko. Tingin na ngayon, tingin na ba kung makatulang mo? Tama sa amin, pero yung mga nagawin sila ni Magaya. Una ka pang dawa. Di tama na matay ka na, di ka namin barakata. Ay, naman, Teo. Yung tingyan yung nabi, tingin naman ka na yu'minu billahi wal yawmil akhir fal yukrim jara. Saan siya tawati ko Rasulullah apiur apaparatian niya sa Allah, napaparatian niya na ano nga na mauri, napipiin niya sa silingan niya, api ang maratian niya, napipiin nga. Ngayon, ang mga piulin. Ano ba tiyo? Inshallah, pinitadan mo eh. Inshallah. Allah, nanayaw ka nun kapag nga anak yung witar ka nun. Ano? Allah. Ikatalwa tigo nabi na man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfa. Ikatalwa yaw. Saan jataw atigo rasul apiur apaparatiyayaan yan sa Allah
Napaparati niya na anungan amawri. Palyukrim day pagu na panama rin niya na basta ana bisita niya na masih sa gugurian. Umamu paparatian niya sa Allah. Alhamdulillah. Tangay, kaya ako sa inyo pa yun na saludo ko kan. Benda di may sasaludo ko kan. Matan lagi ini. Atau ni kaya tinong sa benda di may sasaludo ko kan. Namiyak ka labi pira pulo orang nena di undi seminar sa mga bara-bara mga ingid. Okay, nakakaiba sa orgiro. Ha? Ibibida. Pero seminar akan sa ingid. Ito man yung man, sa tubod. Panao. Istentaw. Kunak lagi mo ito pantagaguan. City Hardware. Aso niya sugat Sindunga. Kamada ka lang maranoro na. Kabaro ano pa na seminar ako. Ana seminar ako sa Koswagan. Ana seminar ako sa Balaygay. Anda kayo tayo ingin di ba Bravo? Oh, ya kadang-kadang ako seminar. Okay na minibide sorgeo. Kaayak kadang-kadang na seminar. Apke semua na ka na makamasok si seminar na si sadika. Oh, surat kauncer na namawid siya totoo. Ay pa pupuno mga kubetan kaya. Maling ako mamulataman sa tanga nalubo. Ako nagwawa. Siya man. Yun ba? Dito kanya ini kaguma ko si Adiman. At taman isa pisita na hata si Lopin ka. Labo ko si iso na bago di hekuan. Ito na hindi. Panguling. Kaya ini sumakan kan bakong magagawa macam kan bitikan din na yan. Tagi ini ba sumangat tayo belum nagtumian. Ganyan niya ito trabaho. Ha? Na. Tigid na yan. Kenapa kaya pitiruan lagi pamakinagano? Ayaw pag-iprawanan. Kumang sudah luar orang sudah nila pinigabi na miyaya kami yung ito nulo. Yung ito nulo. Kuan, derwar-war mamu inulog yun. Matan, inshallah, ikhlas, pinagabi kumabu. Ha? Dia kena pitiro nandini ka mag-video na kaya isa social media ko niyo. Ha? Nagpapakatikinan, yung tanong ko. Nagyan kaya katanong na udi ka pagdiin na taraga na pagpagdiyaw na taraga pagdiin niyo. Na makaw mata pa na kuder pa na ay makana niya natin ang pangis na kami. Oy. Nanay daw ka insyaallah lagi yan. Ano nga dito na? Ha? Di ba na niya nanakon mamuder pa siwatan na di pa kamera katano pa makanya nito. La ilaha illallah. Na ilahi Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aman kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. O sanjata wa tigu Rasulullah. Apa parati na sila-silaan niya sa taman na dudugan niya. Ay dapat kata naman yung kasi nilaltanam ya kadagdagan din. Yung kasi nilaltanam around na ayamaan na niya. Kasi minaraman yung mga kuha nga sama niya na prangor ka na di ko mapaparo. Understanding tan ng mga pamilya niya, no? Atau iniungan niya si Bais. Iniungan niya si Kadiina. Iniungan niya si Somaya. Iniungan niya si Kadi Junaida. Iniungan niya si Akatar. Ino to pagunga, nakagiwaraan abasta mapya pamumula na pagunga. Nalagi na tingiyos, inaadong Sagya kumasap to, Sorkian. Ha? Sagya kumasap to. Ginagumasap to, din ako, tumiya ka nagdaan. Nagatano ka nilipat, kaya gini similar ka na, miya kadagdagan na sapak ka no sa dato Ismail. Amo sila nila ka. Ha? Nako to. Naupo na yung mga niyan na ay mapailan na at na seminar mo, kailangan na kuiran, na api ka na, gano'n baka na makapumang niya kung siya 1 week, sa yung seminar tano siya, tapakan na kang sila ro. Para makilala yung na sa Alroda, na apian ba matatamo na pagkuma o Alroda. Ay ito pati yung, alhamdulillah. Namisigitan.
Yung Nabi sallallahu alaihi wasallam, jaizatuhu yawmun wa layla. Ayat tingin akan bisita, nakapakaya gagawin, nakapakaya dong. So kapag bisita tanong, na kailangan na pag-istadiin tanong. So di pumisita, di ka sugata o baka pamisita kung ito nga na anak, kailangan na ka. Kataw na ka na maestra na may misita ko na alas 7. No, wala pagawa nga niyan. O wala. Ngayon mga na di mamaygo, alas yung umiiyo, tira di mamaygo. Nato na, pumaganta na ka, di ko mamisita kay Hanipa, si Hanipa. O ay, kami ang bisita ko na matang wala tanda, kada unian panargi. Normal ito, asyugat ka na maestra. Kailangan understand kami man ginakuha na tawa di ganyan di pamaganta. Mata di urun man ito. Naukabaya ka ang ma-entertain niya na ayak kasungkaw na di orasyan. Sa muna gagawin ka, imposible yung na pamangdawa magaribo. Ano ba tiyo? Nalagida ka naman mo, pumisita ka na pamaganta na nga. Sumara ka na gagawin, daw sa walay. Sumara ka na alas 8, niya daw kong jawalay, pamaganta na nga. Ini ang masutara ka, dapat kayo papakin jawalay, so mo, manunod ako. Tingin na dia pun cuma guru sama rata, mata betul ke ulah. Tidak kainu, di rumah soalnya benda pun yang ditepuki. Sallallahu alaihi wasallam wa dhiyafatu salasata ayyami wa ma kana ba'da dhalika fahu sadaqah. Ayakon akasi ayakon nakapamisita, ayak betul sa bisita, namya kay gerkang, namya pita, nadap manubeling, ay kanugawi na bisita din. Na ikatalo gawin, na bisita din, na irampay sa ikapat gawin, na lang ko na may pagana mo na may ulong dyan sa daba. Okay, na ayaw bisita, na hanggang 1D, isa ka oras, taman sa talo gawin, na palapadin mo ito bisita. Barat may bisita ka, na minigay, na bisita mo ito. Taman sa mabubasa lunga na bisita. Na minigap maparuman, na nabubasa gawin man na bisita. Na minigap man sa ikatalugin, na mabubasa gawin man na bisita. Nakatami ba na sa bisita? Na sa ami paganang kau, na sa ti manawali ka mo surga. Okay. Sa ami paganang kau, na yaman yan na, sa ti manawali ka ko surga. Na umapakakapingan ng sa kabus wa magkapingan, na sa ti manawali ka ko surga. Na ayap pagito na talugaw iyakyati niya ka, na nangwa na miya amiya na gumiinom yan, ayap pagito na biti ka ng lawali ka ko surga. Katanya to ni bala sa bisita. Ghafara Allahu dhunuba agla dhalika al-bayt walau kanat dhunubuhum aktsara min zabadil bahri wa waraqil asjar. Wa na makasor na bisita na amay kabeli na lang wanudusong takwalay na miptilonian. Ang beling sa bisita na lang nadusong takwalay ang palaya kinaninirin na wawang tana. Yang kita ko namin sa kora sa kesugyan ka. Kabar kan minigo. Yang kita ko madugawi. Yang kita ko matanong gawi. Paman, anak itu na dusa niyo, anak ko. Panen niya ito migtino. Now, sila kipitan, ito dia kan pa makakadasakiw ni. O dia kan pakasada sa mga makalalayar ko sa Diyos. Ngayon, nakaging katawan na ka na umanisaan niya, mami yan, nasa tiba na walay ko sa surga. Ito dia ko panapanungita. Allah, wak baru paman na di ka kinasigarang Diyos yung mga ka. Wah. Na begitu mama. Nakatulupuluan amin na 30 wali nga surga. Nagumit man. Na 30 amit man. Na niya naman 10 wali nga surga. Nakagiya talugawi. Naka-istri nga so ng 10 wali nga surga. Pira? 60 times 3. Pira? Ha? 120 plus 60 man. 180. Niya katalo gawin nga sa bisita nga. Na utitilupulo kami. Na magoto sa 80 tema na wala nga musul. Na, benaw na nakagawa. Bagi kaya hindi kayo pakikir ko bisita nga na ito na pag-ibisi ko. Tinaway ka, di ko lang Allah, betalo niya na siya bigi. Siya na akila. Upulo kaya pipikiran, nag-iutap ka niya, nag-iutap pa kayo na,
Waya nga pikiran, lagi mo tabalas na iba, tabanda pag-apply ka na lumang, mapita kang tingad. Mapita ka na, mapiyaso pamikiran. Lagi sumama siya, nag-ultimate. Di ko ututungan niya, natin na daw ko. Kaya kapi, hindi niya ko kiniya. Naumapan ako, manapagitong na ka mga piramang kami. Isa, dua, dalawa. Kaya katitik sa kanong tinagita ka. Bebo, hindi ko istakaw, isa pakiwataan na kakuwalay ka. Kakarata ko na ginawa niya, kasi ka na kumuminiga, nada kong kun iga. Tekniko to. Lagi ka nakatawan, iwalay pakiwatan, idulugakan sa kawan. Mata. Iba tika sumano siya na inumay ito ikasurga, nga di niya sibuk do surga. O sibutan niya do surga, na iba ito di laman na biya. Lako na ito nga na yun niya ito bila. Iba ito wala, pagigara ka ano di, dula ka ta. O to. Na. O kung mapatagoyin na, lako na kanya na miyulog sa sadaka. Ugay na, talugawin na, lako naman sa emani sa amin, na sa ating panawali ko surga. O kaya nga pagini na sa ikadwa riwaya, na ayapitero yung ano niya na Jibril, na di kulli lukma sawaba hujjatul mabrura wa umratun makbula. O kaya nga pagini na di ko tayo kadwa hadis na pitero Jibril, usubisi tangan na umani sami ang maamiyan, na ayap kisulat sa langit tabalas yan, na sati man na haji at yarima, ang sati man na umra at yarima. Umani sami ang maamiyan. Okay. At yung pa mga talupulo amin, at talupulo amin kadigan, at talupulo umrah. Ano mo, tugo-tugo? Inshallah, nakababayan na sa bisita ko. Napan yung kanilipat, yung manakor ka sa mong nabisita ko niyo. Ha? Nauman ako si Incho mo, naibat wala, ito mo na ka, nabuti man nalilira na ko siya. Wala tayo, naibat, tutok-tok yung mamudugan nila yan. Na-timing eh. Allah. Namisig tanong man. Ito na, mapiyaso discuss yung tanong, mga kurang. Mapiyaso discuss yung tanong. Katayaso, miya adoy sakit taba kabunaro siringan. Napamakinig yung iwaya. Uli na, madagat manasupak saya. Di rin taros. Ano ba nang ginawa way alim na corrected na nakagyo. Basta di tayo po tao, na iba yan di pagator niya na ginoniya. Number 1. Ang tunay kaya pa ko kita sa hadith. Tingnan na, Anil Hasan al-Basri kala kila ya Rasulullah. Peter Hasan al-Basri, yan isa tingin na na mitero ko nabiya. Pamanabot niya siya mo nabiyo. Tingnan niya ko tamiya kay siya, ya Rasulullah ma akul jari alal jar. Ya Rasulullah na ang tunay kab na rusiringan na si iko. Siringan yan. Tig Nabi. Kate sosiya, kate tigil so kab na rusiringan na ka. Dili niya pagator ni iyo. Pagka niya tigil na kabinar na ida istakrad ka akrad tahu. Okay na, usay na numuyaw. Amada ka na, kapma na ka amada ka na priya. Pagampaga niya tigo Nabi, akabenar kau siringan ka, na ida istakrada ka akuritahu. Igir amiyo tangar ka, nakabenar yan kau tangan ka. Na, namirwapit na nanong, igit man o tao, kenapa mo di pagitangin na kagita mo kong? Sama to, piu-piu na tingin na kiyarga na mo din. Kailangan ako o Allah. Huwag na tingin o pag ito nga utang yan ra kanya nakikuha sa multikab. Ayaw nga na maranaway ha. Adi tanong ro bedo. Tanong ro bedo. Dahil gila pagutang nga maranaway na dengan yan na planaan sa lana diyubot. Lana sa Maka. Lana sa Kaabu. Darat makapanig na piyanawaran niya sa tuwakiyo. Para lumuwag ang puso ka.
Nahirap ang utang na na, tito no kumapi sales stock. Tito no kumapi mga pipi tube-tube. Ha? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Nababu. Miyang buhay ka niya. Ha? Gimana tingin na kapag ikakakaroon na bukog na itigit-tigil ka na ginawa ko ngayon babu. Kemamanatason sa walay niyo. Ha? Kemamanata ka mata na tigil manay ibu to akiw na panaw na ipipiketaw nga bagaburi ni. Nung kayo ni babu, may sobra pa nakaturo kayo ni. Natami din, para, sabi ba nga lang pakiwataan, ito na mga tarangay, mga rakay ni. Tigil na, apin, so di ka matunay. Mga raka mga pakiwataan na kayo ni. Tigil na matang wala talaga, di katawan na, di pag-ista di na limur ka no yung mga na dernian na. Ha? Di putiman. Ngayon nakajipla na ang kaniyan. Anak kuri ang putir unihan. Terus ka. Uminian. Pagi na nga sa gapian di berbuka. Din piya kaya ya kan mampu. Labata si isu labata paginong. Tingnan na ba kaya kalagi paparangayan namin. Ha? Nanay hindi tayo malubos. So nakagi reaso anak kapatayan. Agi ito sa mga nangyari doon. Kepikan tingin nakagi pagkakawa bumastak. Hindi ka na dyan tingin na malulungan sa suboberaton. Magtiro na, may puro yan na. Nasabi naman naman ano, ka di ka pa kaya kuwan. Baka bunto ka man ano, ka type yan. Nakanimiron sa mga petino siya. Ha? Ano mabuot ka ito naman ano, baka bunto ka, kaya karang tangan yan. Ha? Okay, na naman ano, bunto ka na number 1 ba? Ha? Allahu Akbar. Dengar. Pakiwataan. Bangawata so ini dekat sa leader niyo tuwa aduktora. Tinaway yuto so apa? Mamaliin na tiga iswanda talaga. Tapan sa watahan na lamon kekuama pia. Ako nagiging dekat sa engineer. Manganin niyo ya. Gina sorry wata ka na mama. Allahu Akbar. Tapi yang gista dia kan dia, ngapa kita ke sasa ibu? Subhanallah. Di tanong no to'y taros, naging kaya marano na igira, apagutang na grabe ko na, laging nakangiti. Kenapa nakasimangot? Ay manan yan na umagtiro na pangapian yan na ginonga, planangan yan. Okay, na inira sikatan ka na himaw. Marang ita di subidung. Marang ita di suwaswi kira sikatan ka. Okay, na inakukuhaan yan ka yung koto sa libu. Na matang ko, lala yung din na tama sa mata niya na makasisinga. Ako pa kayo to sumatan, ayaw pa ka na nangari. Ha? Okay, nakagya kuskatan ka. Naayam ya kay ito, nangari, naayam ya ka na namata. Gebungo-bungo ka niya. Nabedeng kanya benar, masakit akan bedinier ka. Kata natigin delo. Nah, itu pati. Okay, so kuwatan mga explanation tayo. Ida akritahu, ida istakrada ka akritahu. Igira, okay, mamula basta mambuaguan. Saka na tinggal mambuya. Basta, amapi akini dewa genrekau nutungan na yung ba, na kailangan mamuna, idewag ka na niya kapit. Adi sa gil ko to, ini dewa genrekau tungan na yung ba, na pera dir kapipia, na ini kaso yung na lebih. Sini ni sudah jauh niya. Ano ba tayo? Na, ikadwa ko na kabnaro siringan na wa indaa ka ajibtan.
Ikadua kun akabenar kau siringan ka na uimbita kanyan naksipang. Oh, kaupama kaimbitang kanya na ding kaaksipan na makatindig sa alungan na mauri na di kan makalakad o di kan udin makukum. O di kan udin makukum. Sekretary, pag-invite na kan sa kako kakiruwi nga kuwata akano, kata sa invitation, uway, ato no tuwa oras. Alaw na, uway. Nasama yan, katalo ka makauway. Mayroong masualaw na the count song. The Arisulva. The count song. Niya katindig sa alungan na mauri, i-report ka. Ya Allah, inibenta kang kawing watakan, iguwala na, inuway ka niyan, uway, niya katalo pa sa uway. Niya katindig ka. Kakao doon yung si Fatima, doon na rin inuway ka, ina-uway. Kang desong, natigil ada ko rin makasungos to ka, diyo ka lang ko, okay. Ay kana ang kana nakirata ginawang ka. Natigil naging kana yan. Natigil ang mga malaikat, naging kana nakala nga taginawa niyan, nalabutan niyo ko aman niyan, at yung mabuhikan na iyan. Napalabutan ko aman na. Uway. Uli itong malabat ko aman ka, nabigyan gisulo. Kailangan, na basta invite ka, na ayaw man niya na mas mo, prang kalikaon. Tiga tengah benda dia purun perkataan. Adi sakit ko tahu why. Ati dia purun dari perang adi akan gila kada. Nada kurang perang ada tahu sama ngawatai ya. Nada kurang perang ada pekau bagi sita ko adi sakit ko tapi ya kaasana. Itu batiu. Injana na mas tuwa di ka numuhay, Allahu Akbar. Adi sa mo to amiway ka na, di bulan na yung ta. Subhanallah. Ukman, o sumong ako kanili mo, dadakaw, imbitara ka, da miya uwain ka. Ato na Peter o Nabi. Saan sa tao, asumong ko kanili mo, dadaw, imbitara, na tikaw. Ati bunga. Nakaliriro nyo seminar ka, ay invitation na ko seminar na general invitation. Ayaw mo pagkasusungan saya, sige kapitero na miya ito. Namin imbitar ako kaluri wata ka nakapagati sa burdo. Naya mo kinikiriya ka na si sekretary, si Hajar, yun yung mga lokstano, Ayaw mo miya kariya ka na gusto na pito-pito ka kuwan. Ito igagata na, gigutok na ko ako sa sadinate na inutang ako nuto. Nakumino ako sa mineral na pito. Nakumino ako sa sistu na pito. Namiyan mo ako sa laliyan na pito. Namisme ako sa lapat na pito. Ngayon, orang yung pipigyan na pito. Gukaw siyo nga di ka umpad, miyawalo. Ano ko kukuha sa mineral? Ano kukuha sa lapad? Lagi yung kayo pa na ikaw, agumiya na pa na niya kala na pa ni makina. Kali mo na ka. Kaya mo takiya pa kasgada ka. Kaya kasgada tayo ginawa mo. Ako na ba kong pati? Sabi mo, di ko nabi ito. Nabi ni-invite na inurugo. Lagi ito, nakatamihan ko na ikaw kumano ito. Nanganap ko kanina paling haram. Hindi na ito. Di ba, sukyaman ko na haram mo di? Na haram. Nasaan ka karo wala ko ni beta na palit ito haram. Ino kailangan na basta sumaw ka nilipon na
Klira ka ginawa. Di ka pa sinjulid. Nasingam dyan pa ito. Kadi ina. Ino ka? Pwede ako sa invitar. Pati ko na juga. Mata mo na, parati ako masaya. Makaniliw rin yung sinilaro. Agi na, nangutan siya kiro. Naikira ko na, kesa na ka na invitation na mga anak kapag naon. Gira, napati ko na juga. Oa, orang. Cuma ngi buka. Ngai nomi, tiro ano ba ko sa padu? Panalawi niyo. Ante kerja ko si Umi. Tingin na di yung pwede ka mga detubo ya. Di ko juga ito ko ala ka. Umanisa niya ka na man akala lukmatan min haram lam tuqbal salatahu 40 yawman. Dan sa tawa makakajasani haram na 40 gawin na diterima na sabihin. Ito ba tiyo? Mas semua uang berstandar di koloni Blitar na o. Kami bulan-bulan. Hati dia taruh tu, pilih ni Amerika. Kami yang kata doa makauma. Di 40 gue doa anu. Na 40 gue do, na times 40. Times sama kong 40. Ito ko na kanong. Bata ko na mapiyon eh. Nah, sama nito na 40 times 48. Kami ang 40 ka makani. Sama nito na 300 agu 30 agu 8 gawin na din na beli sampai lah. Ah, sama nito na nabisa na kung zaman nito. Na nakulo sampai na din na listanya jalan itu. Kung lang sa kesong ako kanula di ko betul. Kami akan ala pa nami akan kau na mawid kang kasi ropi na tiga pa kaya tuni kau takuro. Ay pati oh, lagi na kanamo kay di panuto na kay no so ano siya beta-beta kano. Ini beca din na kanya. So basta akuri ay na lang niyo lang manurun kitungan ay na. Lagi dia ni barang, lagi di kay dia na. O kanuri, bapak penyibitar so kali limudi na kali limudiu. Dia kena ditiro ka just in case. Masalah apa di kumang ini dah kenapa kau ini bitar na tumiyo. Nabi ka sukati bo. Akan na ba karinig ko iso na niya kanya ni sumara. Nasobi yung kumbud. Nakadi asok sukati bo na mibelit manoto akap benar omia tay sukati ko. Benar untuk ma. Iba o tigo wang kasotongan nga. Oh. Tinigo nga sumyatay, na kaya bulas ka na, lagi doon sa timana panaw, palayin bulawan. Lagi ka pinariyan ito. Ayaw mamuy sugaro na ipuluwa nga. Ya Allah, rinaing ka, aging ka ibubuakan. Ayaw pinugba makaro na, biyatiyan ka sa kuluwas, kami mataurong kuluwan. Ya Allah, Allahumma ja'al sawaba ma kara'atu, wa ma, Ya Allah, geng kaya biyatiyan na pangingor kaya Allah, sampai nakatigo doon, ya ka tiyo. Ay dapat yun, ay jalap niya tatanunan. Nah, bising tanong, kamagin mapamasok tayo makanong. Ito nag-ipiro was. Why? Tiga ka na yung magin-magilong na. Sobra mas. Nah, pamakay sila nung buwa may kadinurayaw. Ikatalo, akap na riyan. Wa inista'ana bika aantaru. So, sini nga nakabinaryan ka, basta pagkitabang na ka, nagitabang na ka. Tumano ni tabang. Ang ganayro, napagkitabang na ka, di pa ka ginawa siya mayan. Agaw tabang niya ko niyo, mimbo niya kabinaryan ka makapanikan. Oh, ice. Ice, ha? Imato na, barang-barang, imato na, ano pa na kayo munti na kanalong sa imato, anak ko na pukuha niya na, sama na yung tigil guys. Oh ay, napinala ko ako dyan niya guys. Ay mga tumamuna. Lima buat tutuliran na lang guys. Oh ay, lima tumamuna. Pinarga ko naman ni siguro ko. Tunga niya ka na. Guys, mapipiya ka doon guys. Niya kasi nga mga tunga niya na budi siya ka. Hey, miya subay ka na iguro sa marathon. Tunga niya tuwa kayo. Kaya tingnan man guys. Similar ako ya guys. Nanagid din. Ayaw man yan na.
Basta pagkita bener kasutaw, oh ay penunggu gubernador, mga guys, di mapitay do ya. Nabagiro ka mamugay sa tulis na so guys si bapaka. Lagi teh mana niya na basta ako kita bener kasutaw. Na udi na tabang ina pipingin na biskat-yar ka sa area mo. Oh, apa itu na natabang? Pagkita bener ka. Kapag ospital, di karumanyan, ada geluran nun, naskabi na tarakian. Nami ako barang adong tengod. Mawat ka din si Mrs. Oy, natito na, kabayakan na, bawa anak ni, pinalabi ang tamparan. Ama ko makami sa karusin, nami udu. Ini leputian. Oy, adong, tengod. Karang gergela si Mrs. na, ang uding kasmi ko terak ka. Napipikir ang araw ka mga pelulubas sa tarak sa alungan ng muli. Rura na mo. Oy. Ayaw panubati ka. Ano na ino kagasolina? Butingan. Ino kagasolina Sigaro mga nabati ang budak. Ganun nga. Kanini mo karo. Oy. Napakanda lang ito talaga na. Ayaw panubas kayo sumapoto. Di number 1. Bagi mo ito nananapaganda. Nananagasolina nga. Oo. Naman niya gasugasolina. Okay, bago pa natin ano. Iya. Inshallah na pinyatan mo na basta na uwi ka lutungan ita no. Ay dapat yun. Why guys? Ay dapat ka guys. Allahu Akbar na. Naisaw na to. Ikapat akabnar usiriga na in asabat gu musibatun azaytagu. Basta ang masugat at yuba na kailangan na kaprinari naman ba? Kaprinari ko ito. Ibaratian na miya totong sutindan niya na kailangan na mga suhi. Wala na super kakakabayaan na no? Allah. Di na na. Matotong sutindan niya. Super kakakabayaan na no Allah. Na. Ato nga sige totong yan tigil na sosarjir ng kabayaan na no Allah. Kenapa kau cuma no? Tini ubah kau Allah kan itu kan dikit kan. Kaya wala dah ada dasar itu. 2,000. Batang wala talaga gina pia kita peta pengan kay ni tingin wala talaga giso ka pipito. Wala kau cuma. Kaya mana niyan na basta masugat at yuba na gitu. Namang kita makapesakit na imin talaga do tengod. Niya sibu-sibulanan. Pakapugir nga wallah. Aya akatiru nabi na basta ko na kububayaan no Allah sa uri pa niya na tistingan niya na terus siya na kububayaan ko ba. Di nga discourage siya. Di nga tingid kapag adibi niya nga natangan na kung inimit mo lang. Yung di pa notoro Yan tiga manain lagi kaya pagpagitiar ka na yawi ka kasi no kung tanok man ni gernib kini beget ka. Baka maapulan lang. Jadi, tuh bagi isu nga kotongan nga discourage nga di unju. Naan man ang yawi nga pagiwatan ka. Nasungaw. Nananapia tunay bundalo niya kamungira nanangon mo keptiro na katiga dum yang ka arap ka no kasi ina iyan na pero iyan na bisa kuha. Nasiya ma iyan. Miyaw nasulutan sa kuha. Kenapa ngan diskari jati na huwag bertini ubakan wala ta'ala. Nung depan ini kiran. Allah, kita mapan. Ibu, bermia buta siwa kayo. Mili nyo mga anok siya naman. Ito digapakai. Basta kailangan na putero ka na, kailangan na positive. Buka ka tiro sa? Ano? Negative. Okay. Ikanima akabna rusiringa nawain asabahu khairul haniyatuhu. Basta ko na adin importante mo. Basta ana makuha ka mapiang utungan na kailangan na inventod ko mo to. Yang apa masasatara na songon Allah wag ba lang mo tabi na diga dito ka. Wah, kay ni ilaw ay Allah wag ba kayo makarap na yo. Bentuk-bentuk menang tanu ang beta-beta ada wakabarado berkati jat istiker ang-aralang na dito nakarakenon ngaran agi utama mana di dia munggulo na mine na lagi do tanto ka excited jagi dia nga kontra ko tunga
Ano ba makailay ka sa tarakutungan nga na pinutugang ka akuan? Sungay, natong mininiga baray dulo ka. Nasuway ang maanan niyan na kilay ka 2,000 na minggo niya 3,000. Ayaw. Yan katirak siraman na may anak na kay fix sa kanaya kadiki. Basta ad na makuha ka mapi ano tungan nga na dapat na excited ka. Ang kaino. Na may layer ko tungan na excited ka, nagububay ang niya. Na may layer ko tungan nga ka na baga excited, namatay ka na, matangwan o ba kanya nung baga doon. Okay. Sumisira akong satara, katuwing duwatay na, baya ko nakabula, kaya ginanatara ka, kabago. Tinagito, bula kanya na ulungihan. Okay, hindi ako kuha na, may lelero na kapamimik kagiyon. Okay, nasabi naman ang maranawaya ka. Kanya maranaw na sa pakasipat na kasakwan, piulas ka niya mong jaginon. Kaya tiniga maranawaya, maranawaya na, hindi din tao si Mandel ka ba sa bapansaysa. Di ba tiniga yung maranaw? Di tao si Mandel ka ba sa bapansa? O pamana, ba iyakap ko yaga ka na ba sa bapangingkanan? Ba iyakap ko na ka na ba sa bapong? Ba iya di ka pag-ispila mga otak ka na ba sa bapong? Apya kami at tinggus. Lagi, nadapat yan, barat na layaman tanong ginota, basta ad na kamapi ano tungan nga, napakita na ako na excited ka. Proud ka. Mas mo so proud di so pride. Oh, di ba korek? Tama. Ani ba biya ko proud ako pride? Proud. Ha? Namun di kan di mami ko. Okay. May kapaswate na duto na di ka di sikaratan mo to ko paita erwasan. Ha? Tapi ko jadi di ka sikaratan mo to. Sakit to. Di mo alinian ini muna. So yung mga daw, kaya doktoran tano, Allahu Akbar. Dua timan na sa anak na tarpoli. Okay, siya ang tibo sa crossing. Iyan na. Kaya naman na, so pili niya nararatan na, kaya niyo nung pili gua miyo. Okay, mata na ikasang aparate ako na, tinggi ni watin gano'n na yan. Naino po makinig na ko sa social media. Yan kapira ko yung maturo. Pera rito nga na ka na, miyak ko ang mapiyak na ba ko miyak ko pala eh. Ang kayo na kanya proud ako kung ngaran yan, napid ako ron. Okay. Proud ako. Kenapa ko kanu dito wag gibarat na atungan na ako nyo, lulota ko nyo na, pire kada ka na atungan na ka na doktor. Pire kada ka na atungan na ka na bugenu. Pire kada ka na atungan na ka na miyak ko ang mapiyak. Mga dito mima to kapapatagan. At namiya gede mati sa ginawa ko at namiya gede maraming utungan niya. Aduh, o tagal siguro kakagid daw ng mapad. Sa kana, very excited ako yung ginanatungan niya ka namin ni Puro. Wallahi natin, siya pa organo. Na dito ako na excited, gira namin ni Puro tungan. At excited ako sa kapili sa anrahuga. Okay, ama apa dong organo na dito mo na babayagan. Hindi mo kayo na organo kini kekendawain organo. Sa isa saksi na dito mo na babayagan. Kaya panubayang anan yan na la ilaha illallah. Ito ba ito? Na, sabab sa nandiyan na na-excited no. Basta napyo ko ang mapiatungan na ito. Bukas ang tanong sa ginawa tanong so, ang doon ipuas no. Right. Okay ba? Karait. Ha? والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. Kali kata Allah, والذين جاءوا من بعدهم يقولون ربنا سسر نتوم
Akaanan ko kuriya pagtao maanas kita nung Yaquluna Rabbana Nadiran diteron Diran di pamangnin Kad na nami Rilaing ka sumyamatayr kami Rabbana gufir lana Ya Allah rilay kaming ka Nagurilaing ka sumyamatayr kami Nah, sama no tunagyo ko takapiro, ya Allah, relay kami ka na, relay ka sumya mater kami. O ay nating wala prilang uskan na prilang ng sumya mater kanu. Na kailangan, na wala tanyaan fi kulubi na gila. Ayaw mo ka priler kita no Allah. Na di mapadalang kupusutan no sa paritan. Ayaw mo pagilay no Allah, kupusutan no na marit. Ginawa. Ya Allah, relay akong kaya Allah. Sino ka man Allah? وَإِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَإِنِّي قَرِيبٌ أُجِيبُ دَعْوَةَ الدَّاعِ إِذَا دَعَانِ. Gawin na ya Allah, relay ako nga, ya Allah, nasmang nga Allah, katanong ismagil ko Allah, tigo Allah, prila mo sa sana, gilikan nakakarita ka na. Paman na, masyak kau baka prila yan niya kalalakay kaso. Ano ba yun? Allahumma adkhilna al-jannah Ya Allah Allahumma adkhilni al-jannah Ya Allah baka surga kung kako surga So Allah semoga niya urik penakan welcome kako surga asal adik ka mariit adik ka pakai Oba makasunod ko surga sumari itagu makatipo o makasunod sa surga sumakatipo rook man makiptitipo sa surga di ka pakai ko surga sumakatipo ka ibu Allah di ka surga na kailangan niya patatawag siya na malinis di siya ka pakai sumat na tonoton apias ka tidak ka sa marga so na tidak yung suilaw Kuwin mo sa ilaw. Ayaw mo yung na margas. Sanjap ko sa ilaw na isuguran na buso kataman sa ilaw na yan. Ano ba tiyo? Na, sama no ito, nagyapirata no, last tayo. Na, ako na yung last. Ikaw Nabi sallallahu alaihi wasallam, aayamanan yan na in asabahu khairan ganiyatuhu wa in mata syahidtahu na ayako na ikapirini ayako na ika na makabenar ko siringan na in mata syahidtahu na andun ni katukoyin ko na mitig na kamyatay na api anda ka matatago na kabenar yang makaderpa ka sa doon kilibungan ayaman na syahidtahu ayaman na syahidtahu na doon kilibungan Lagyan ko ito iyatay kunsing ko to. Allahu Akbar. Lain kami kaduwili. Iba pa karamihan niya maranang. Lain kami din ka duwili. Aya ordiro nabi, nagyang ko to ada penmilabang na ini ron. Kasung. Ang kayo nakagiyat din lagi sa pamilya yung iyatay ang iraw. Asada pa nagtilabang ina. Nada pun kila bengiyama, napagalang kapada kana ko tungan ya kana kiinan at tungan ya kana kiyama. Ubeud na kau utangan ra kanoy ina ka depan milbeng. Ano man ka ketubay ngau sa ano tangir kay amin ka duwili. Oy. Ano man ka ketubay ngau? Nagiro ka, gina kinara kaya de ano tangir ni sa kasako Marcos na dunya ra kana. Bayadi. At ipitiro nga itsumbo nga pagkala ka panuwatena sa atin sa anak kautangan yan at tiro na kang bayadi namin. Ano ba na ka bayadi kay duwili? Dito man ni kalayan ni sunata ay katibo kong yatay nagyang gotuwang. Kalalantangaw. Pitiro Nabi sallallahu alaihi wasallam nasan ka tumibo kong yatay kura sa kalalantangaw na mula sa laging kalaw palaw abulawan. Ibigay dalawa na mauli. Nakusuman ko yan, namiya duwag palaw, arkiyan. Nakuami kay Pilabang, namulot, namiya duwag, miya talutima na palaw, arkiyan. Ino to, nakagi ayaman ay belas na yung gotowa, halalang tangon na ayaw mo.
Katibo, ito ba tiyo? Lagi nagkatanong lagi nga, may ito naka duwende. Subhanallah. Okay, last. Ating Nabi sallallahu alaihi wasallam wa in ghaba hafidtahu na ayat 3 na last ay kapira ini. Ayat ikapnas, ikapito, akabenar kau siringan ka, na igira lumiala kau na kailangan na masyat kaswalay niya. Kabenar yan ka na. Karena besujukia lala kau niya, nas kaya niya ka na nga, ukamanti siya. Kaya anak ko na palapa yan, ada ko sa walay. Ha? Di, kapos na luman ako sa tungan na kailangan na siya pa nakasawalay niyan, siya pa nakaso baniyang mga ipamatagan, siya pa nakasuwan na sulod. Ay, di ko kagi. Ano madasan na, sige sindita. Kabibiyan niya. Bagi mo to, ani ka na lang, niya ka na lang, ay, ukit ka sa tulang, ka na bilang pagani, binapanguwa ka mo sa kayo. Umiyaya ka mo dapat doon. Ay, sababsan na terminus 20 para alas 11 na mupinta no sa pakay sa question manu malami ni pamusia tagar kanu ka niya ka kabudaga kumane miyaw lang ko di sisigaritari kore kayo di oy na ato na bini na naubo na pakay sa iyo question yo sa diyo kaya pindiskas tanua aya atapik tanong iman kada pamagin kita no na naupinta no sa pakay sa na aya manalas kita no malilimu di bantu. Nauban na question tanwa, clarification tanwa po tsaka siring-siring anwa, na kayo magugatan ng nasibagitan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So, di pa karoter, naksulatan yang alam ni tubod niya. Hindi ka alam. Ayaw ka pa kayo sa pamana, pamamagaya ng siko siringan. Ayaw pamana di. Yawa di ba ayaw mana na kung siyep no siringan ng tala siringan yan. Nakagima to na kiyatag dito sa sakit. Uway, nanay di ka makapumagay ko na balitaw. So nakita natin yan at yun ang tunong tinilagay niya lang na luto yan at yan na. Iyan na rin, iya na. Niya daw kapamamagay, saka na ba lagi nagbuwan? Okay, nakita question no. Oo. Di ka wala ibigay ng kutungan na di ka di niya kung kasosuspect ng kaniyang. Oh, aya katero na binada mayaribu ka ila malayaribu. Di ka di pagisupula ko sa susupakan. Di ka niya di pa pamimigiran ng samarata. Di ko bakit subat at nabi. Da mayaribu. Away ka so sisang kauna pamikiran. Di nga bugi. Ila malayaribu. Nasiga ko din siya sa pamikiran ka. So kung ano yung kakanabakan ni pangato ka, ron ako gusto din. Para na ibigay nga na kani, bigay na kasi ka sa tilapia, nakagyan ko suma ko sa paniki, nasiya ganda ko, kinuha so may piyagi lukong wata ka. Di ko din. Ay dapat ka, dito. Baru mana question yun? Alim, ibarat mo, Kwan, nasiringan ka na, bigangan niya sa pangan ka na, nga karawi ko mga malat ka ginoak, kais ka na may mo ka, nagito lang na ba may mo pa ma. Dari sangon. Di, kaya ba, inong kapano to maanat kakagian na matutuntun ako na andun. At kami matutuntun. Adun kaya sinagudun. Nagu adun magagudun kaun. Naayar ka, naayar ka tiro sa kitab na al-wikayatu khairun minal ilaj. So kapananggila na tumu adi subulong. Pananggila ka sa patumas tuwa, pananggila ka adi sa tagino na kauto na misyon kita ka na pumulungan ka. Yuti mining uto. Yaman na nila, hindi na adatano ka, mapangangantok ka sutaw. Namiyang patutag na kapananggila ka. Ino, inisugo Nabi sallallahu alaihi wasallam at tigil na ayat 3 mana na ang tabda'u kulla shay'in bil basmala. Ino kailangan na lang na suwila ka ng ginoon ka din na bismillah. Kaapiya pananapalan niya kamarata na piya kang berang katuwang ng utapang. Oh. Nada mo to karata, di ba nga din siya. Wika yun to, yaman na wika na pananggila. Okay, next. Hindi man magkaayamala.
Yung tanig pa natin pa man, mali pala sa utak, kapamagana. Natawa pa nga na, nakalagyan. Hindi ka, lagi gito, sumpatan na ano tao. Piyaga na ako pa man, nakagiya high blood ako, napakasok ang rang, kagiya karne, na ito na, dadusa ko, runo ka na. Adi. Ati Pero di ko ka. gana, gitu ba? Yo. Nabuto ko an. Ay gusto na yung kutuan ni atiya na mapia sa kapugunan niya ka na niya kuwan yung luto. Nasa, da ko madusa, da ko ka Nagkita na. ko to ka doon sa ati putay ka na. Oo ay. Dito pa kayo to. Kate, ibaratiyan na pagkainom na ako sa mismo. Naugiso mismo, napakurubutay. Okay, naubabaril. Apakaptipo na ko na mismo. Nadedusya ko na pekale na di ninom maputay ko. O, nalagit mabuto. High blood ako. Piyagan ako nga, karne. Kataon na ka na, dito ka pa kayo. Ayaw sa pero na ka, natiga ka na ba pwede ka na Nadi kena ke kanga katau nakan tinggal sebuah. Kailangan nas kasabutan kalian, nakasabutan kasanin mo. Explain ako. Kau tidak kan na pengatong kami sa Ibarata. Kaya ipapakain sa upama. Yung utap ka na nung na gumaw na nakagising na sabab sa kubuga nakasama ko sa utakapang ng dunia na mananang uba makakasama. Gitu, dadusa ko na pa. Isa ko sa utakapang na kubaw niya. Dahil sa maon, kakati, mapanganganto ko ka na. Waya katawin ka na lagi din ko to kaya no kapis masa. Magtanay ko mga mga bapakan. Nasabab sa piyan ng gilaaniran o umanisa na misisilitan na tao ka naman nagkita awatan niyo. Kobi. Ay siyo akan na tama na ba pag naging mental ka kailan ako ko kasunditi. Talagi ka na. Di naman niya nakarata kaya reasonable ka. Dapong ay pure na apian niya kebo na gitu ke pa kayo bugi. Ay ngay ko na kikato niya na panganganto ko na ko niya. Di na buto karata. Nah, pwede nga question na sa tabarsan. Nasaya da sa kanusa ng mga bubay-gulay. Ha? Si Ustada. Di na problema. Pama na sige pumumugay. Na. Kaya maana yan na niya kanuto ako pama, miyar na ako sa bedag. Nagkabugay na ang sikon, pero di umur ka po kasuma. Oy. Na ayaw maana niya, nawan-nawata, nagpapagaya nga subuon. Okay ito. O di na, panuswata ka. Na ayaw maana niya, na di panpagagaga. Nagpapagay panawan na pagukita roon, na itumba nga, umang umiya piniata ka. Oy. Umiya piniata ka, ang bagay na ka. Okay, na udah nga mapiniyat, nanagal yan nakarata. Kaya ko na mapiya na innamal a'malu biniya wa innamal likulli imrin ma nawa. Basta mapiniyat nga di mo ta mapiya na bira sa mo. Na aya number 1 ugalas ng hingulanan kang utang niya ta. Ba tingori ke? Berarti ano? Na piniyatan na piniyatan lang siguro sa mga taon na maganda ka sa timan ng mineral. Detanaya? Lagi ko taniyata kan nabigyan ako Allah sa timan na mapia, piado ko bugisa? Mineral. Okay, na o ibigay ka nun sa mineral na pembaloy asap puno, na pula lagoy sa 70, na pula lagoy sa 700, illa ayyasa Allahu da'af. Sa tama sa Diyo, taniyata kan, ining gulala na kan, tama sa subelas yan, napiya sa mga malaikat na dilang kitong sukan na yan. Ay na matiyo. O dapat man mapiniyat. Natindigan beli ka, dia musulit cari atakan. Ay na matiyo. Nah, pwede man da. Mga nitano sali, di wala ko berang. Kau topengan kau kung ganyan upama. Nadebeng karo kadusa ngamit niya perang upa. Niya perang upa dia mo sampai kakana kasopa nga kananang. Owan. Nanandasan ang mapaka na sa isang lagi na ni dia ganunsukan. Nung kito. Owan. Ayaw man na marata na dia mo tabing na raso na ka. Ang magpangantok kanina pure. Ila ba tiyo?
Nagpapangato kanila piri para tiyan na miyakan beda kay kanuna dengan singai. Lagi yung miyakan tuna kanu ting explain naman ito kur kakasinya na sumini bila beli nasi sadi kubiga nasi namu na tigiru dos kay ako tunin na. Ada taruh ta mga explain kailangan na risula bulta. Udah rason lagi pakai ditegap ke kapter kada kaya na rason lagi kalau ke kapta. Oh, nasabay sana pangintan ko nga birampay tanong ko Ramadan. Tanan mapipiyagi na tanulawon na isiyapan tanulawon ulang ano baka binasa ang berahmatika nastagisi Allah pag nilamirkakad na nami aging kakiyati mo amit ma na itong nakaini kung mga amalami at yari maakaya Allah ya Allah may tumala kadusta nami na pag nilamirkaya Allah adi kami panmakang belag-belag pedun aging kailangan na tumanayami mga bangsami, apo pamamakinig sa social media, sa kinalay ginamiron, na puninamir kaya Allah, apala palaya kanin kanila iko, dapmit pa nakapakambila-bilag yarapan. Ya Allah puninamir ka, langulang wano niya ngawapat kung mga luksami na palaya kasirar kanirila, ya Allah. Langulang wano mga luksami, sisisiram sa dunia, na sumpa-sumpa tinggal pa niya Allah sa umuriran niya Allah katanto malay arger kami yakap ketinggi dia miku mga luksan niya Allah at na niya makalimaw paminamir kay Allah aubaan napakatataling umaanak ka a-examine ang gulalan sa tiuba morala sang kaya dunia na nida sa nakaw naging kaingin dalam baka bantu-bantu na lumangkap ko yung mga Muslim ya Rabbal Alamin. Ya Allah, pumili namin kaya Allah, aya, at tatapang kasaging gayon na so kalilintag na kapipiya ginawa, so kasusunor, naguyamak na niyan, na so kabarakati Allah na yan, kakiran bugan niya, Ar-Rahman Rahimin, Ya Allah, pumili namin kaya Allah, gayon kaya turugan na umang amin masimina na dimidi pamanglis na daa. Gayon kaya turugan, gayon kaya tiwalaya, si Haji Amir Hasan, o si Haji Ayla, na sabab sa ini, ayam anak niyan na ini ibnik mura iran na diyon kaya turubeniran pantang bu sa diyon ki pamang doon ko gamangka na pagnilamer kaya Allah peluyan kay ni agusi iran ko kamapi niran sa dunia na yaman na sa mga mauri na mabelo yaya alinding iran ko lang wano kapag binasa mga wata iran sa mga apo iran sa mga makamungkiran na ayaman na sa mga luksiran na masampur na kira na kerumah ya Allah na pangninamir kaya Allah amabalo ya lindingiran ko lang pagkabinasa sa saging kay dunia ya Alamin. Rabbana taqabbal minna du'aan innaka antas samiul alim wa tub alaina ya karim innaka antat